Tahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Heard a while ago, of course, our Love Radio exclusive song coming from YML. Yes, My Love. Laging naron ka. Originally by the Soul Diva, Jaya. Galing! Ang pupogi na mga yun pag nakita nyo. As in, mga pogi. Pero siyempre, mga Bisayang dako manoy. Oo, mga ninduta ang boses, ang tingog, no? Perte ka kusog. Alright, mga kabisyo, we're on the last and final hour stretch of the show. We got 32 minutes after 8 o'clock. We are still broadcasting live across City by the Bay now. Ito na pong huling pag-uusapan po natin. Let's go! Viral ang Facebook post ng isang teacher matapos niyang ibahagi ang screenshot ng mensahe sa kanya ng isa niyang mag-aaral na nagpapaalam sa kanya dahil kinakailangan ng huminto sa pag-aaral. Oh no! Batay sa mensahe na mag-aaral, nagpapaalam ito na hindi na makakapasok sa paaralan dahil wala na raw magpapaaral sa kanya. Sa rason na hindi binanggit kung sa kanilang usapan. Nakakalungkot mga kabisyo, no? Pero sige, eto na, wag na natin patagalin to. Logican na natin to. Ay sige, logican mo na yan para magkaintindihan at mahimasmasan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, boards! Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Boards, basic na karamihan sa mga kabataan ngayon ay hindi nare-realize pa ang pag-aaral, ang pagpapaaral sa kanila ng mga magulang ay isang malaking privilege po. Dahil hindi lahat po ng kabataan ay nakakapag-aral po ng tama. Kaya matuturing nating pribilehiyo ito. Pero sana magsilbing aral din po ito sa mga kabataan na porket hindi ka na kayang paaralin ng magulang mo, stop ka na rin din. Wag ganon. Laban lang, di ba? Ako po ang magpapatunay sa inyo na hindi ko po basta-basta sinukuan at tinanggap ang sitwasyon namin noon. Dahil sa panahon pong magka-college na ako, ay hindi na po ako kayang paaralin ng aking mga magulang. Yung tatay ko po ay may sakit na asthma, hindi na makapagtrabaho. Ang nanay ko na nagbebenta lang sa bangketa, nagkaroon pa, pinaalis pa po sa kanyang pwesto. So hindi talaga ako kayang pag-aralin nun. So syempre, unang-unang ginawa ko, nagdasal ako sa Panginoon na dahil gustong-gusto ko. At nung nagkaroon po ng opportunity na merong academic scholarship na ino-offer, kumuha po ako ng exam. At ang inyong abang lingkod, hindi naman po sa pagmamayabang, nakapasa po bilang scholar. Hindi lang halata, pero ang inyong Uncle Diego Bandido ay nakapagtapos po ng pag-aaral bilang scholar ng Jerry Rojas Foundation. Wala lang po sa itsura ko. Pero yun po mga kabisyo, diba? Kaya tuloy lang po ang laban, wag na wag sumuko. Parang ikaw, Col, hindi mo agad sinukuan. Nung sinabihan ka ng tatay ng misis mo na titinggaan yung ulo mo. Ngayon, biyenan mo na siya at ikaw na ang paborito niyang manugang. Diba? Ganun lang yan, tuloy lang ang laban at higit sa lahat pag may problema po tayo. Tawag po tayo kay Lord. Kausapin niyo si Lord. Kausapin niyo na parang kaibigan niyo lang. Diba? Kausapin niyo casual.
Lord, hirap na ako. Ano bang gagawin ko? Bigyan mo naman ako ng signs. So, yun mga kabisyo. Don't give up. Ka-faith lang, ika nga. Nako, bilis ng oras natin. We got exactly 36 minutes after 8 o'clock and it's time for me to say goodbye. Maraming salamat po mga kabisyo. Antabayanan, susunod na po, syempre, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Keep it lucky right here on Metro's number 1. This is 90.7 Law Radio. Pinabaliw ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!